Sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte. At bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong. Magandang tanghali po muli sa inyo at simulan na po natin ang ating unang actual field draw for sa number 303208 Pangasinan. Let's play Small Town Lottery. Final ready. Babalik po natin ang number 4 para sa ating pangalawang pagpili. Final ready. Winning combination for Total Draw are the numbers 4 and 40. Sir, 4 and 40 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po si Jerry Ontanan. Lagi po natin tatandaan, isetso, hindi